Sa mga nag-aabang dyan ng top 5 budget-friendly na mga motor ni Benelli for this month of August. So, ito na nga yung ating pag-uusapan, guys. Siyempre, pag-uusapan natin dito yung SRP, down payment, at monthly installment. Kaya naman tara, sabahan nyo ikutan yung mga motor nila. Let's go! Right, sa mga naghahanap ng scooter ni Benelli, guys, meron available dito si LYR na Benelli Panarea. So, itong klase ng scooter na to, guys, is classic modern. No? Kasi pagdating sa kanyang headlight, guys, kita nyo naman napaka-modern na. Pero yung looks niya classic na classic, no? So, ito yung tipo ng scooter na hindi basta-basta luluma. So, kung interested kayo sa ganitong klase ng scooter, guys, si Benelli Panarea ngayon ay may presyong 95,000 pesos. Pero kung gusto nyo ng hulugan, down payment is 7,315 at monthly sa 3 years na 4,452 at rebates na 200. So, this one, itong scooter na to, pwede pang araw-araw, pampasok sa school, sa trabaho, pwede pang forma. Ayan, guys. Na-review ko na to, guys. Kung gusto nyo ng detailed review, pakicheck na lang sa aking channel. So, ito yung looks niya. Check natin dito. Classic yung kanyang side mirror. Tapos, meron siyang charging port din. Ayan, charging port dito. Meron siyang front pocket, utility hook. Generous din yung kanyang seat cushion. Tapos, kung mapapansin nyo, guys, pagdating sa dashboard, semi-analog ang naka-semi-digital siya. Ayan. Pero kung naghahanap naman po kayo ng Benelli 200 Evo, ayan, classic din to, guys. Mababa lang din yung seat height nito. Pwedeng-pwede sa lady rider. So, naka-single disc pero naka-dual patch siya, guys. So, ito din yung klase ng motor na pwedeng-pwede pamorma, no? Ayan. Lalo-lalo na kung magra-rides ka kada gabi. Ako, napakagandang motor na to. Ayan, sa mga astig to, no? Sa mga rockstar. Pwede din sa lady rider. So, SRP, guys, is 125,000 pesos if spot cash. Pero kung gusto nyo ng hulugan, of course, meron siyang down payment na 9,625 at monthly sa 3 years na 5,834 plus rebates na 200. Pero kung gusto nyo ibang bracket, guys, meron din siyang 30 months na 6,380. Ayan. So, si Benelli 200 Evo. Next, kung naghahanap kayo ng Benelli Leoncino, so this one, guys, is 250cc. Bagay na bagay din ito sa lady rider. Kasi kung mapapansin nyo sa seat height, guys, friendly siya. Ayan, sa looks, ayan. Tsaka hindi din ito gaano kabigat, guys. Ang kinaganda dito, sa looks niya, napakastig. Inverted na din yung kanyang suspension sa front. Naka-single disc din. Ayan. Tapos, bandang dito, ayan. Ganda talaga ng forma, guys. Ako, gusto ko lang itong mga motor na naked para pag sa long ride hindi masyadong ngawet. So, this one, guys, si Benelli Leoncino, kung interested kayo, SRP is 188,800. Pero kung gusto nyo ng hulugan, of course, meron siyang down payment na 14,538 at monthly sa 3 years na 8,774 tapos rebates na 200. Equipped din siya, guys, ng digital instrument panel at meron din siyang malaking fuel tank capacity, naka-naked na din yung kanyang handlebar. So, dito naman tayo sa kapatid ni Benelli TRK. Ayan, na 502X. Meron silang small displacement, guys, na Benelli TRK 251. Ayan. So, this one, guys, is naka-inverted na din. Ayan, sa front, single disc. Naka-dual pot piston brake caliper siya sa front. So, ito yung bunso at yun yung kuya. So, if ever couple kayo, pwede ito sa wife nyo, tapos yun naman para sa husband nyo, no? Yan. Para naman couple yung bike ninyo. So, ang kinaganda dito, guys, pwede din to pang long ride, endurance, Philippine loop, meron na din siyang abang na bracket for top box. So, equipped din siya, guys, ng fully digital instrument panel at malaki na din yung kanyang fuel tank capacity. So, kung interested kayo dito kay Benelli TRK, meron siyang SRP 198,800. Pero kung yung installment, down payment is 15,308 at monthly sa 3 years na 9,235 at rebates na 200.
Ayan. Pero, kung naghahanap po kayo ng Benelli 302 SE, this one is, ayan, higher displacement na din, pero hindi pa siya expressway legal. So, kung interested kayo dito guys, meron silang isang unit na available, which is metallic yellow-green. Bagay din to sa Lady Rider. So, SRP for this month is 232,800. Pero kung gusto yung installment, down payment is 17,926. At monthly sa 3 years na 10,802 at rebates na 200. So, si Benelli 302 SE guys, ito yung looks niya. Inverted yung front, LED yung headlight, dual disc brake na din, naka-dual exhaust. At saka kung mapapansin nyo sa side, napakaganda din ang suspension niya guys. Ayan o. Kumbaga, hindi mo siya mapaghahalat ng suspension. Kumbaga, parang design na lang siya. Pero, ayan, nasa gilid yung suspension niya. Nice! So, natapos na nga natin ikutan yung mga motor ni Benelli guys. Alin sa mga motor na napakita ko sa video ito yung natitipuhan yung bilhin? Paki-comment naman sa baba. At syempre, kung bago pa lang kayo sa channel ko at hindi pa napag-subscribe, huwag kalimutan mag-subscribe para ma-notify kayo once may bago tayong upload. So yun guys, hanggang dito naman na tayo. Ride safe and peace out!